So yun guys, magandang hapon. Dito kami ngayon sa bukid niyan. Tamang lakad lang. Punta namin yung pinsan namin na isa si Bowie na sama namin sa rides. Punta kami ng Riverside. So dito na kami. Tara, alis tayo. Alis tayo. Paul. Alis tayo. Pauwi na rin kayo? Oo. Sino sama mo? Go. Tara na. Magandang hapon, dito na kami sa Riverside. Yan. Ganda dito guys. Against the light ata. Para na akong kukunin ni Lord. Okay, motor namin yan. No, okay lang ay guys. Yun, dito na kami. Tambay lang muna. Tambay lang muna with kasama mga pinsan. Join! 2 joints daw.